Kamusta mga chong? Andito po tayo ngayon sa aming munting kainan. Dito po sa nating fancy. Bukas, pangalawang buwan na namin simula nung nagsara kami. Dahil nga sa COVID-19, kailangan natin magsara. Ngayon, hindi pa rin kami bumabalik sa pag-ooperate. Siguro matatagalan pa bago unti-unting bumalik sa normal. Pero sana may awa ang Diyos, babalik din yan. Pero hindi yun ang pakay natin, kaya natin ginawa itong video na to. Natutuwa lang ako dahil nag-reach na tayo ng 1,000 subscribers. At dahil doon, magluluto ulit tayo. Siyempre, ang ating star of the show ay walang iba kundi langka. Magluto tayo ng langka. Ginataan langka na may dahon ng langka. Pwede, di ba? Pwede. Pakita ka sa inyo kung paano. Mga chong, ito ang gagamitin nating ingredients sa ating ginataang langka. Siyempre, gagamit tayo ng bunga ng langka, hilaw na langka. Tapos, gagamit din tayo ng dahon. Kung may bunga, may dahon. Dahon ng langka. Gamitan natin ng giniling. Giniling yung nakita ko sa freezer eh. Kalahati lang. Gamit tayo ng kamatis, ng luya, sibuyas, bawang. Gamitan natin ng siling pansigang, ng apple cider vinegar, salt and pepper. Tapos ang ating coconut milk or yung gata ng nyog. So ayan, pakita ko sa inyo kung paano ko gagawin. Kain natin ng sibuyas. Bawang. Gamit tayo ng mga apat. Yan, hiwain lang. Huwag masyadong pino. Medyo yung nakikita naman. Yan. Sunod natin, luya. Sakto na tong ganitong kalaki para malasa. Ang sikreto sa masarap na ginata, maraming luya. Para sa akin. Para sa akin yun ang sikreto ng ano eh. Masarap na gata. Pagluluto ng gata, maraming luya. Kamatis. Iwain lang natin ng medyo malalaki. Ngayon, lagay natin tong dahon ng langka. Iwain lang natin. Yung mga talbos lang ng langka yung ilalagay natin, ha. Huwag yung mga matured na dahon. Matitigas na yon. Ito lang yung mga talbos or yung mga baby leaves. Yung mga malalambot pa. And unahin muna natin ang ating mga aromatics. Sobrang saglit lang to. Bawang at luya. Tapos yung giniling, kalahati lang.
Kan konti yung apoy. Sobrang saglit lang to. Pag wok yung ginagamit natin, saglit lang yung pagluluto eh. Dahil namemaintain niya yung init. Yun ang kagandahan pag wok yung ginagamit. Okay lang din yung mga normal na kawali, pero mas maganda pag wok eh. Kaya sa mga home cook dyan, kung gusto nyo mag-invest, ayan, mag-invest kayo ng wok. Ayan, medyo nagbabrown na siya. Sunod naman natin yung sibuyas at kamatis. Tapos timplahan na natin. Lagyan natin ng asin at saka paminta. Asin. Paminta. Sunod na natin yung ilaw na langka. Kapag nahalo na siya, tapos medyo nalitis na yung gulay, lagyan naman natin siya ngayon ng apple cider. Pwede rin kahit anong suka. Ito lang yung available natin, kaya ito lang lalagay ko. Konti lang. Mga 1 teaspoon. Ah, 1 tablespoon pala, sorry. Pag medyo nalitis na yung gulay, lagay na natin yung gata. Hintayin lang natin siyang maluto. Haluin lang, tapos sunod natin agad yung dahon. Dahon ng langka. Tsaka yung mga siling pansigang. Or siling haba. Ito na yung mga dahon ng langka. Tapos yung sili. Ayan, hintayin lang natin maluto.
pagkatapos nito, okay na. Ayan, malapit na maluto ang ating pinataang langka. Kung gusto nyo ng medyo matamis, yung iba kasi gusto may touch ng konting tamis, lagyan nyo lang ng asukal. Tayo, lalagyan natin ng konting-konti lang honey. Lagyan ng konting-konti lang na honey. Yan. Para lang medyo tumamis ng konti. Aw, ang init. Ginataang langka. Ang init. Tikiman portion. At syempre, dahil gata ang niluto, weakness natin yan. Kailangan magkanin. Konti lang. Weakness natin ang gata, mga chong. Kailangan kumain niyang kanin. Kapag gata ang niluto ko, hindi pwedeng walang kanin. Oh, mga chong, kain tayo. Unang subo para sa ating 1,000 subscribers. Sarap. Sakto yung panunuot ng ano, apple cider. Pagka naggagata ako ng gulay o kahit anong ano, may gata, nilalagyan ko talaga ng suka. Para mas lumabas yung lasa nung gata, at saka syempre para mas tumagal. At ang taga-kain ng sile, syempre, ako. Wala tayong aagaw sa sile, akin lahat to. May anghang siya. Pero masarap. Oh. Kain.
susunod ulit. Bye-bye!